Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Unang karanasan. Hay po, Pinuno. Itago niyo na lang ako sa pangalang Patal. Nais ko sanang ibahagi sa inyo ang sarili kong karanasan tungkol sa isang nilalang na aking nasilayan noong kabataan ko. Maaaring ang ibang tao, Pinuno, ay hindi maniniwala sa mga kwento ko. Pero naranasan ko kasi, kaya gusto ko na ikaw ang magkwento. Bandang 1992 naganap ang pangyayaring ito. Sa lugar ito ng Milagros na nasasakop ng probinsya ng Albay. Noong mga panahong ito, kasalukuyan akong nasa pangangalaga ng aking mga magulang. Magdadalawamput-isang taong gulang pa lamang ako noong mga panahong yon at nasa estado pa ako ng aking pagiging binata. Matagal-tagal din kasi akong nag-asawa, Pinuno, dahil sinulit ko muna ang kabataan para pagdating ng panahon ay wala na akong pagsisisihan. Hindi na ako nakapagtapos ng kolehiyo dahil sa tamad akong mag-aral. Bale, lahat kaming magbabarkada, Pinuno, ay hindi nakapagtapos sa pag-aaral. Isang araw, mag-aalauna ng hapon, natapos na ako sa aking gawaing bahay. Gumagawa kasi kami noon ng maliit na kubo upang merong paglagyan ang aming mga natuyong labahan. Tay, punta muna ako kay Latuping. May lakad po kasi kami ngayon eh. Wika ko sa aking tatay pagtapos kong magbihis ng maayos. Noon ding mga oras na yon ay tutungo kami sa sentro ng bayan upang maglakwatsa. Siyempre, nagayos ako ng maayos dahil sa alam ko ang aming pangalawang pakay sa lugar na yon. Pagdating ko sa bahay nila Tuping, nadatnan kong naroon na pala ang aking mga kabarkadang naghihintay sa akin. Tagal mo pa tala. Kanina pa kami dito eh. Bungad na wika sa akin ni Monmon. Napangiti lang naman ako noon, Pinuno, dahil sa alam kong asar na ang mga ito sa akin. Ilang minuto pa ang lumipas, ay umalis din naman kaagad kami sa bahay ni Tuping. Nang makarating na kami sa sentrong bayan, ay wiling-wili kami sa paglalakad roon. Marami kasing magagandang dilag doon, Pinuno, na siyang pakay namin. Hanggang sa ilang oras lang ang lumipas, ay napagpasyahan na naming umuwi. Habang pabalik na kami sa aming lugar, ay meron kaming nakasabayang isang babaeng napakaganda ng buong katayuan. Kumbaga, isang perpektong dilag yun na aming nasilayan. Lahat kami sa loob ng sasakyan, Pinuno, ay humalinghing na parabang mga aso. Yung iba kong kaibigan ay halos hindi na makaimik dahil sa pagkamangha sa dalagang yon. Pagbaba nito ay napilitang sundan yon ng aking mga kaibigan. Wala na akong nagawa noon kung hindi ang sumabay sa kanilang kagustuhan. Pagbaba naming apat, Pinuno, ay doon ako tuluyang nagtaka dahil sa alam ko ang lugar na yon. Maraming bali-balita sa lugar na yon tungkol sa mga nilalang na pumapatay ng tao. Hindi ko na muna yun pinansin dahil sa nahuhumaling na rin ako sa dalagang yon. Nang mapansin kami nito ay kinawayan pa kami ng dalaga na parabang pinapasunod kami nito. Dahil sa mga manyakol ang barkada ko, ay hindi ko na yon napigilan. Pagdating namin sa dulo ng nilalakaran naming daan, ay doon bumungad sa amin ang isang bahay. Doon ako natakot dahil alam ko sa sarili kong walang nakatayong bahay roon. Minsan na din kasi kaming dumaan doon ng ama ko
pero wala namang kaming nakitang bahay na nakatayo doon. Halos hindi mo talaga akalaing kakaiba ang dalagang yon dahil sa laki ng kanilang bahay. Pagdating namin doon, kaagad naman kaming tinanong ng ama ng dalagang yon. Oh, saan kayo pupunta? Tanong nito sa amin habang nakangiti. Napakaamo ng mukha ng tatay ng dalagang yon na hindi mo talaga iisipin na merong kakaiba sa mag-amang yon. Ang dalaga namang aming sinusundan ay nakatayo lamang sa likuran ng kanyang ama. Wala naman ho, Manong. Naisipan lang ho naming pumunta sa lugar na to. Sagot naman ni Monmon habang nakatingin sa anak nito. Ang dalaga namang yun, Pinuno, ay halos hindi na makatingin sa amin, pero kitang-kita ko ang pagngisi nito. Napakalakas na talaga ng kabog ng dibdib ko noon, Pinuno, na hindi ko malaman kung ano ang dahilan. Nang makapasok kami sa lugar na yon, ay agad namang kaming pinainom ng kape at pinakain ng masarap na pagkain. Alam mo ba, Pinuno, yun pa lang ang unang beses kong makakita ng ganoon kagandang pagkain. Ang pinagtataka ko noon sa mag-amang yon ay tuluyan nang nawala dahil sa nasiyahan ako sa kanilang pagkaing inihanda. Paglakad ko papalapit, Pinuno, sa aking mga kasama, ay bigla akong natumba. Napakakinis kasi ng sahig nila, Pinuno, at napakadulas. Tumama ang ulo ko sa sahig at nakaramdam ako ng labis na sakit. Dahan-dahan akong tumayo noon at pagmulat ko ng aking mga mata ay doon na tuluyang nag-iba ang aking nakikita. Ang aking mga kasama noong mga panahong yon ay nakaupo sa putol na mga kahoy habang kumakain ng mga uod. Ang mag-amang aming kaharap kanina ay biglang nag-iba ang kaanyuan ng mga ito at naging halimaw ang mga yon na maikukumpara mo sa naaagnas na bangkay ng tao. Naglalaway din yon ng napakaitim na likido na siyang labis kong ikinatakot. Halos manlambot ang buong katawang ko noong mga oras na yon dahil sa aking mga nasisilayan. Matapos kong makita ang pangitaing yon, dali-dali kong pinuntahan ang aking mga kasama upang yayain ang umuwi. Mamaya na, boy. Kumakain pa kami. Umupo ka na rito at kumain. Sagot naman sa akin ni Tuping. Hindi na ako nakapagtimpi noon, kaya ang ginawa ko ay pinaghampas ko yon ng isang maliit na sanga ng puno na aking napulot sa lupa. Matapos kong hampasin ng mga yon, ay biglang nanumbalik ang mga wisyo nito. Agad nilang sinuka ang kanilang kinain at nauna pa sa aking tumakbo. Matapos nitong kumaripas ng takbo, ay sumunod na rin ako sa mga ito. Ang mag-ama namang yon ay sinundan kami hanggang sa makarating kami sa kalsada. Awa naman ng Diyos, Pinuno, ay merong dumaang sasakyan, kaya nakasakay kami doon. Habang papaalis ang sasakyang yon, ay kitang-kita ko pa rin ang mag-amang yon na nakatitig sa amin. Ang aking mga barkada naman noong mga panahong yon ay hindi ko na makausap ng matino dahil sa trauma. Magmula nang mangyari yon, ay hindi na namin tinangkapang tumungo sa lugar na yon. Sabi-sabi kasi sa amin na ang lugar na yon ay pinamumugaran ng nilalang na kung tawagin sa aming lugar ay Parabungaw. Ikalawang karanasan. Maulan na hapon po, Pinuno. Itago mo na lang ako sa pangalang Pilo.
Nais ko sanang ibahagi sa iyo ang aking personal na karanasan tungkol sa isang manananggal na aking nasilayan. Nasa taong 2000 naganap ang pangyayaring ito. Sa lugar ito ng Lantapan, Pinuno, malapit sa bundok ng Katanglad, parteng Cagayan de Oro. Ang kinalakihan kong pamilya, Pinuno, ay pagsasaka lamang ang kabuhayan. Pero kahit ganito kasimple ang aming nakamulatan, ay naging masaya naman ang aking kabataan. Itong taong to ay nasa edad 16 na taong gulang pa lamang ako. Araw-araw akong sumasama sa ama ko sa bukid upang mag-araro. Kailangan kasing magtrabaho, Pinuno, para merong makain sa araw-araw. Ang mga nakatatanda kong kapatid ay nang ibang bayan na upang makipagsapalaran. Hanga din ako sa mga kuya ko dahil kahit papaano'y nagpupumilit silang gumawa ng paraan upang guminhawa ang kanilang mga buhay. Noong mga panahong yon ay merong kwentong kumakalat sa amin tungkol sa isang mag-asawang nakatira sa lugar namin na isang kuno-kunong mga aswang. Walang nakakapagpatunay nito dahil sa malayo ang bahay ng mga ito sa aming lugar. Ayon sa mga matatandang nagkukwento, ay minsan na nilang nasilayan ang mag-asawang yon. Nakakaiba ang paglakad. Animoy meron itong kapansanan ayon sa kanila. Kung hindi nyo pala naitatanong, ang pamilyang tinutukoy ng mga matatanda ay ang pamilya nila Urot. Kababata ko ang anak nito, pero simula nung lumipat sila ng tahanan, ay hindi na ito muli pang nagparamdam sa amin. Hindi naman yun pinansin ng mga magulang ko dahil sa alam din ng mga ito ang kumakalat na balita. Ayon nga sa tatay ko, nakita niya si Manong Urot na naghuhukay sa sagingan gamit-gamit ang kamay nito. Nang akmang lalapitan niya na yun, ay bigla itong kumaripas ng takbo na para bang baliw. Hindi na ito sinunda ng ama ko dahil sa nawiwirduhan siya sa inaasta ng mga ito. Paminsan-minsan nung malapit pa ang bahay nila sa amin, ay pinadalhan kami nito ng pagkain. Pero imbes na kainin namin yon, ay inilibing ito ng ama ko. Ang naging dahilan ng paglipat nila ng bahay ay dahil sa sumbong ng isa naming kakilala. Ayon dito ay nakita niya si Urot na kumakain ng baboy. Kalagitnaan yon ng gabi ayon sa nagsusumbong. Kaya naman nang pumutok ang balitang yon, ay mas pinili na lang naming magpamilya na umiwas sa gulo. Sa pag-alis nito, Pinuno, sa kanilang bahay, ay parabang inilibing na ng mga ito sa limot ang mga taong kanilang nakasalamuha dito sa amin. Ganon din ang kalaro ko noon. Bigla ding nag-iba ang ugali nito. Isang araw, habang papunta kami ng aking ama sa bukid, ay napagpasyahan naming dalawin ang mag-anak. Bigla kasing napanaginipan yon ng ama ko noong gabi, kaya hindi na ito nagdalawang isip na pumunta sa kanilang tahanan. Nang papalapit na kami sa kanilang bahay, Pinuno, ay doon na ako nag-umpisang makaamoy ng isang mabahong bagay. Hindi ko alam kung ano yon, pero sumasabay talaga ito sa hanging nalalanghap ko. Tay, naamoy mo ba yan? Ang baho! Wika ko sa aking ama. Parang malala na nga, anak. Hayaan mo. Hindi naman tayo lalapit sa bahay nila eh. Doon lang tayo sa may bakuran. Sagot naman ng aking ama. Nang makarating na kami sa bakuran nila Tio Urot, ay doon na nag-umpisang mga musta ang aking ama. Urot! Magandang umaga! Nandiyan ka ba? Bungad na wika ng aking ama.
Ilang minuto pa kaming naghintay hanggang sa pinagbuksan na kami nito ng kanilang pinto. Anong kailangan nyo? Iinom ng tubig? Kakain? Bungad na wika sa amin ni Tio Urot. Yung pagkakawika nito mararamdaman mo talaga ang pagkairita nito sa amin. Pagbungad pa lamang nito sa amin, ay salubong na ang dalawang kilay nito na para bang napakasama ng kanyang gising. Nang mapansin yon ng aking ama, ay bigla rin naman itong nagalit kay Urot. Hindi na kami nagpaalam noong mga oras na yon at agaran din naman ang pagtalikod namin dito. Pagtalikod ko ay lumabas naman ng pinto ang kababata ko. Ang dating mataba kong kaibigan ay napakapayat na at tumaas na ito ng ilang pulgada. Nang makita ko yun, Pinuno, ay doon ako nagtaka kasi hindi talaga normal para sa isang tao ang lumaki na parang hinatak ang mga buto nito. Kahit ramdam ko ang kilabot sa aking katawan noon, ay hindi ko na lamang yon ipinahalata. Pagsapit ng hapon na siyang aming uwian, ay doon na nangyari ang kakaiba kong karanasan. Nasa 6:00 na yon ng gabi, Pinuno, kaya na medyo may kadiliman na sa aming dinaraanan. Habang kami ay naglalakad, ay pansin ng ama ko ang kakaibang presensyang nasa paligid. Alam niyo naman yon, di ba? Pag nakaramdam kayo ng kakaiba. Biglang napatigil ang ama ko noon nang sa hindi malamang dahilan. Tinatanong ko pa ito kung ano ang problema, pero hindi talaga yun sumasagot. Hanggang sa lumipas ang ilang minuto, at doon na nagwika ang ama ko ng, Bilisan na natin ang paglakad, Pilo. Delikado na sa daan. Merong sumusunod sa atin. natatarantang wika ng ama ko. Nang marinig ko ito, Pinuno, ay biglang lumakas ang kabog ng aking dibdib. Agad kong sinunod ang aking ama at kahit anuman ang mangyari noong mga oras na yon, ay hindi ako lilingon sa aking likuran. Habang kami ay naglalakad ng mabilis, pansin ko ang kakaibang tunog ng isang hayop. Animoy kinakatay ito dahil sa nakakatakot nitong huni. Nang malapit na kami sa aming bahay, doon ako sinigawan ng aking ama na tumakbo na. Pagtakbo ko ay kasabay naman ito ang paglingon ko sa aking likuran. Nakita ko ang ama ko noon na hinahabol ng isang manananggal. Hindi yun lumilingon, Pinuno, kaya nang makita ako nitong nakatingin sa kanya, ay sinigawan ako nitong bilisan na ang takbo ko dahil sa merong nilalang sumusunod sa amin. Awa naman ng Diyos, Pinuno, ay walang nangyari sa aming kakaiba. Pagpasok namin ng aming bahay, ay napagalitan pa ako ng aking ama. Halos hindi kami nakakain ng hapunan noon dahil sa pangyayari. Patuloy lang kaming nag-uusap magpamilya at doon namin nakumpirma na aswang nga ang pamilya nila Tio Urot. Okay, shoutout ko muna yung bagong warrior member ko na si Madi Family Squad at sa mga nag-renew ng badge na sina Rita Enriquez, Lulu Kiza at kay Josephine Sinden. Ito naman para sa mga random subscribers natin na nag-comment sa pinned comment ko. Andyan sina Dimple Zumi, Anho Camis, Wilkie Umerez, Andy Boy CM, Angel Romero, Jeffrey Quijano, Ma Alexis Corpuz, Cecil Rodriguez, Archie Divino, Glenda Capasio, Kihitan Silpao, Rian 391, Sydney Jazli, Isaac C. Cardoza, Julian Cardoza, Mandy Corisay, Glendale,
Daryl Habunero, Lialin Corpuz, Yvonne Manlangit, Ivy Stan, Nemia Brogarolas, Maylin Lintag Official, Mami Tapsian, Jeremyn P. Kumlat, Jeneline Falses, Johnny Rubio, Warda TV, Edeline Fajardo, Herman Shoson, Alkien Manyozo, Wawi Tizon, Mary Ann Iglea, Zarina Isabel Almain or Almine, Marivic Gonzaga, Marvin Nieva, Rondigo, Jessa Nobleta, Hart Cortel, Estrella Lopez, April Faith Bantay, Beltran Dalen Jr., Simply Jim, Wilson Basul, Rax Torquato, DJ Rix Vlog, June Jane, Sebastian Samones, Lens Channel, Sheila Juni, OFWSG, Paul Andrada Vergara, Summer Yamada, Geraldine Rosales, Jenimar Jabadan, Monilyn Balansag, Giselle Gomez, Jake O'Neil Faner, Lorna Parohinog, Sheila Yorlanga Channel, Boy, Joveth Los Baños, JV Andrea, Lichel Tiaga, Edward Imperial, Kulmel, Diego Catre, Angelo Lomerio, at kay Christine Joy Lovino. Ayan, dalawa lang muna yung ilalapag ko ng mga compilation para sunod-sunod tayo. Bale, 2, 4, 6. Last tayo ng 7 stories. Tapos, bali ano yun? 1, 2, 4 na video na lang. Tapos, dire-diretso na tayo ulit kay Eseng at saka sa mga nakatambak pa nating stories kasi sobrang dami pa talaga. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.